Sa wakas, napatunayan namin yung presensya ng Pittagaw dito sa may Tagaw Lake. Yan, dito sa dam na to. Nandito kami sa isang kagubatan ngayon at nakita namin yung ibon na tinatawag ng Pittagaw. Kaya dito pinangalan yung barangay Tagaw. So yun, yung Pittagaw ay Philippine Nightjar na tinatawag natin. So yung Philippine Nightjar ay mahirap makita kasi nagka-camouflage siya. So parang kamukha niya yung mga yung dahon kasi brownish siya. Tapos yung balahibo niya ay talagang parang lupa at mga patay na dahon. So ngayon lang ako nakakita ng ganito. Philippine Nightjar. Ito ang ibon na tinatawag na saksakulap o kaya Pittagaw. So nandito tayo ngayon sa may Tagaw. Kaya tinawag na Tagaw ito dahil sa ibon na ito. Sa wakas nakita namin ang ibon na ito. Itong tinatawag na Pittagaw. Wow! Wow! Ito. Awanan. Natagpuan namin siya sa daanan at muntik maapakan. So wala kaming intention na bulabugin ito. At babalik naman siguro yun. At meron nga tayong nakita dito patibong. So nawawala yung kanyang tali, pero maliwanag na isa itong patibong. Siguro ng bayawak o ibon kasi swamp land ito eh. Nandyan na yung lake.